Adrian, ano ang mga sinabi ng mga senador tungkol sa pagkakapatay siya kay Espinosa dyan sa naturang pagdinig? Meron ba silang nakikita mga ebidensya na magpapatunay na talagang aplinado at sinadya ang pagpatay? Kabayan, may pagkakaiba-iba kasi sa salaysay ng mga pulis na isinumite sa Senado. Ito ay kahit pa talagang armado ang Criminal Investigation and Detection Group Region 8 sa kanilang bersyon ng mga nangyari sa gitna ng pagkamatay ni Albuera Mayor Rolando Espinosa. Detalyado ang mga pangyayari mula sa simula, pero ang aktwal na palitan umano ng putok na nangyari mula 4:30 hanggang 5:58 ng umaga ng November 5, hindi nakalagay sa sequence of events ng CIDG. Ikinwento na lang ng team leader na si Chief Inspector Leo Laraga na nagpaputok si Mayor Rolando Espinosa Sr. kaya binaril na rin niya ito. Ipinakita rin ng medico legal ng Region 8 ang 4 na tama ng bala na tumama kay Espinosa, 2 sa dibdib, 2 sa tiyan. Pero ang naaamoy ng mga senador mula sa mga dokumentong isinumite ng pulisya ay ang pagtawag ng raiding team sa Scene of the Crime Operations o SOCO bago pa man mamatay si Espinosa. So, nagsisinungaling si Moke. So, imagination niya lang na tumawag ka, nananaginip siya, nagising siya, tumatawag si Matira, nakalagay sa logbook niya, tumawag ka, nangihingi ka ng soko. You're under oath. Yes, sir. So, totoo, tumawag ka. Opo, sir, tumawag po. Bakit ka tumawag na soko? Meron ba kayong coordination? Sinabi ba sa iyo ni Mr. Marcos na ikaw ay tumawag na soko? Sir, after informing, sir, na may nangyari, sir, na putukan sa loob. Sino nagsabi sa iyo may nangyari? Ako po, sir. Paano mo na naman may nangyari? Nandun po ako sa putukan, sir, sa loob, sir. Senator Gordon, there's one word to describe this. Premeditated. Correct! Nagbanggaan din ang mga testimonya ng mga jail guard ng Leyte Sub-Provincial Jail at ng CIDG. Magkaiba sila ng bersyon sa nawawalang CCTV kung saan pwede sanang makita ang mga aktwal na pangyayari. I have evidence that gumagana talaga yung CCTV namin. O meron din sinabi kasi na nung pumunta na yung CIDG doon, yung pulis na nung nakita nga na may paparating, ang instinct niya, ang una niyang inisip ay tumakbo para tignan ng CCTV. Kaya tama yung sinasabi ninyo. Sa inyo, gumagana nga at meron. Nasaan na ngayon ang recording nun? Your Honor, totoo po yun na nag-face the wall po sila. Pero never po kaming pumunta o kumuha po dun sa sinasabi niya na CCTV recorder. Hindi rin po talaga, wala rin po akong knowledge talaga kung saan banda po yun. Kasi hindi po yun talaga yung subject ng search po namin. Inungkat din kung bakit kinailangan pa ng search warrant, gayong nakakulong naman na si Espinosa at galing pa ng Samar ang warrant, gayong nasa Leyte ang kulungan. We already have experienced nung mga past din po na pag nag-coordinate po tayo sa isang facility, eh nagne-negative din naman po. Wala rin, yung minsan nga nire-reject din po. Nabanggit din ng CIDG ang ilang lokal na opisyal sa Leyte na sangkot sa droga, ayon umano sa namatay na si Espinosa. Yung congressman ng 3rd District. Former Justice Sibilo Sawyer. And then, Provincial Governor ng Leyte. Honorable Mic Petilla, Your Honor. Sino yung mayor ng Olmoc? Richard Gomez, Your Honor. Based on your information, all of them are involved in the Espinosa group? That was the statement of Mayor Espinosa himself. Sa isang statement, sinabi ni Ormoc City Mayor Richard Gomez na kalukuhan at katawa-tawa ang akusasyon laban sa kanya. Itinanggi na rin ni Leyte Representative Vicente Ching Veloso at Leyte Governor Dominic Petilla ang akusasyong sangkot sila sa droga. Sa pagdinig ng Senado, nabanggit din ng CIDG ang umano ay pagtanggap ni Senadora Laila de Lima ng 8 milyong piso mula sa mga Espinosa na itinanggi ni de Lima. Sinabi naman ni Pangulong Rodrigo Duterte na mas may dahilang pumanig siya sa mga pulis na nag-raid sa kulungan. I will obey what the police will tell me because kasama kami sa gobyerno. I will not go there to find fault with the police. I did not even agree that they should be transferred. At least not now. Kasi pagkaganon, wala nang pulis magtrabaho. Iginiit din ng Pangulo na si Espinosa ay isang opisyal ng gobyerno na ginamit ang kanyang opisina at pera ng gobyerno para palaganapin ang shabu na sumisira sa buhay ng milyong Pilipino. Pang pagdinig ang Senado dahil hiniling ni Senador Laila de Lima na maimbitahan din ang kapatid ng namayapang Mayor Rolando Espinosa na si Ramon na may naunang naging pahayag tungkol sa umano ay affidavit ng kanyang namayapang kapatid. Gayun din gusto ni Senador Lacson na maisalang dito sa Senado si Kerwin Espinosa, ang anak ng namayapang mayor na ngayon ay nasa Abu Dhabi at nakatakdang ibalik dito sa Pilipinas. Kabayan. Adrian, may alam ka ba kung si yung police chief ng Albuera Leyte, si Espinido, ay patatawag din ng Senado? Sapagat may binabanggit kang kasagutan doon sa sinabi ng kapatid na si Ramon. Kabayan, sa ngayon ay wala pa yung guest list dahil hindi pa nga naitatakda. Ang sinasabi lang niya Senador Lacson ay once na dumating nga itong si Kerwin ay ipapatawag ito at saka sila magsischedule. At medyo pahirapan din ang pagsischedule ngayon dito sa Senado dahil nakatakda rin ang budget deliberations ng Senado. So yung guest list hindi pa natin alam, pero kanina nandito yung si Mayor Espinido at natanong din siya ng mga senador. Kabayan. Si Senator Ping Lacson ba ay nagtanong? Nagtanong din si Senator Ping Lacson. Marami rin siyang mga katanungan kanina. Kanina nga yung kanyang opening speech ay sinabi niya yung kanyang gustong mga masagot na tanong. Katulad nga yan, yung search warrant, na bakit nagkaroon ng search warrant. At karamihan naman ng mga kasagutang gusto niya ay nasagot naman, o yung mga katanungan gusto niyang masagot ay nasagot naman. Ang talagang gusto ngayon ni Senator Lacson sa susunod na pagdinig ay matanong itong si Kerwin Espinosa dahil sabi niya ito yung be all and all ang central figure dito sa kontrobersyal na pagkamatay ng ama niya na si Mayor Espinosa. Kabayan. Napansin ko, nandun na nga pala si Espinido, yung chief of police ng Albuera Leyte. O kabayan, kanina nandito rin si Espinido, pero ang talagang nagisa o napukpog ng tanong ay yung si Laraga na siyang talagang team leader nung raiding team na nagsagawa nga nung pagsisilbi ng search warrant. Hindi masyadong natanong itong si Espinido. Kabayan. Maraming salamat, Adrian Ayalin, live mula sa Senado.